Kaya, mana nawajo? Kamna beri mana Leori? Ngayalang na idewata. Ata na usin tarapo, asa na unin kaya. Ngay kaya na doon. Ate utan na ako dyan. Nakabaka. Yasan na yun na. Huwag na niyo po, sinan na rin siya. Usap siya na. Kanya niya yung antiso. Ramdam pa. Ano lang naman nakamakal niya. Kaya ka na nalilipan daw mo. Memory! Kaya, titingnan yan. Titingnan lang yan. Titingnan yan. Panimos ko. Kaya, ote. Sinang iigasman. Oh, nakamera ni kita ibrang. Kanya ano. Tapos nga niya yung kaya nasuko at yung kain kanay nasi. Kanya ay rara. Sa kebakaran na ini. Iya daw ni daw dira. Kanya raw to. Lewi. Iya di. Iya di madan di dayay. Araw ni kitiya. Ala daw ka na di mo asiraw ni katarga. Kanya punta na ka ni diri. Biasa kita nila dayay. Okay? Ngayon na lang ka dira nari. Kung ikaw ay nakimangayan na ilong sipura. Kaya, ano siya, iburo ka sabay. Kaya mo gawin na ngayon din. Kaya ka nga bulgo tayo tira. Angin na, kaya ka nga. Angin na mo tayo buhay-buhay. Kung nang tatanda. Okay. Yasan nila yung nata. Okay? Okay. Ngayon ka, woman ni bubat. Woman ni bubat eh. Kawai? Ano ba? Ano ba? Kaya sa uban ni kante sakit. Uban ni kante mo na orang ako. Kaya sila kayo ni kayo pasposo nas. Ano ba kurang ni kaya kata apa ni mina. Ayo, terus soal tayo nakapara-paraan na lagi. Kamangan na gina. Aya. Mayak na Lewi. Sanda ka na nakakinawan sa buhay. Hindi ito yan sa sarili ko. Women ay buwawe ito. Aya. Kembali.